Sino to? Sino itong action star na anak ng tanyag na direktor at film producer? Habang gumagawa ng mga pelikula, ay nagtatapos din siya ng high school. Ang isa sa kanyang kinahihiligan ay ang aerial videography. Sa katunayan, ilan sa mga aerial footage na ipinapalabas sa ibang mga teleserye ay kuha niya. Bukod pa dito, hilig din niya ang skydiving at dahil dito ay ginawa na niya itong negosyo. Kilala mo na ba kung sino to? Mauwa man jud kung ta magpa ila-ila ninyo ba? Pero saan nga i-introduce naman ko? Sino siya? Ako to. Ako naman to, guys. Karon kailan naman ako na.